So ayan guys, dito na kami sa Rudy Jing. Dito kami magbe-breakfast right niya kasama si Jobel. Follow niya, kasama niya si Eko. Kasama rin natin si James Avalos. So ayan guys, sarap dito lechon kawali. Ito pang pambata. Bistek. Awit. Makuha ba yan? Hindi, choco powder. Apya! Change around the move. Pinasok! Oy! Pasok! Timor vlog on the move! Yes sir! Babek! Ingat po, sikat! Clap the boom, I'm through. They wanna see what I'm about. So what is up guys, Timor vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Shish! Yes, we are back. So for today's video guys, yan, pumunta kami sa Rudy Jing dyan lang sa Bimalay. Napaka short ride lang namin ngayon ngayong umaga dahil alam namin paghapon ngayon is umuulan. Kaya ito, let's go! So ayan, kasama natin sila Jejabel guys, tapos Komoro, yan. Ito lang yung lineup namin ngayon kasi ito lang yung mga masisipak ngayon. Around the move. Pinasok! Oy! Pasok! Timor vlog on the move! Woo! Yes sir! Babek! So yun guys, pag may ride kayo guys, sukaliin yung mag-wear ng jacket, huwag nyo kaming gaya na ganito kasi guys, importante yan guys, naka-gears kayo ngayon kasi medyo, alam nyo na mainit dito sa Pilipinas, kaya naka-slip lang kami, pero dapat huwag nyo tularan to sa amin guys. Pero susunod, I promise magja-jacket na ako. Walang helmet. Grabe rin no? Paghapon sa amin umuulan. Kaya ito, buti na lang may holiday ngayon. Kaya nakakapag rides kami kahit short ride lang, di ba? Kayo ba, pag holiday, anong ginagawa nyo dyan guys? Comment down below nga. Gago! Kasi ito si Eko gusto dumaan ng bunuan, tangin na ayaw ayaw dumaan ng Dagupan yan kasi guys 400cc pababa. Bawal na noisy muffler sa Dagupan. Kaya guys, takot na si Eko pumunta sa Dagupan. Sa mga followers niya sa Dagupan, sorry na kayo, hindi nyo na makikita si Eko na kasama ko. So ayan guys, abangan nyo na lang sa video natin kung makikita nyo pa si Eko sa Dagupan. So ayan guys, touchdown na kami dito sa Rudy Jing. Ay, dito na kami. Saan tayo paparada dito? Pwede dyan.
Tulak ko na lang sa akin. Uy, sakto. So ayan guys, dito na kami sa Rudy Jing yan. Nakalabos, alangan niyo. Mataas, mataas. Madaya kayo, naka-naked kayo eh. So ayan guys, dito na kami sa Rudy Jing. Dito kami magbe-breakfast ride niya. Kasama niya si Jabel. Follow niya, kasama niya si Echo. Kasama rin natin si James Avalos. So ayan guys, mamaya na lang. So ayan guys, for today's video, dito kami sa Rudy Jing ngayon. Kasama natin sila Echo, sila James, sila Jabel guys. So ito food trip namin ngayon, no? Yun o, sarap pare. Dito, lechon kawali, Ito pang pambata. bistek, tapos ito pang pabata. Tapos meron tayong putanan. Walang brand eh, hindi ko alam kung JB Bagong to. Wheat. Makulong ba yan? Hindi, choco powder. Hindi, mamasitas oh. So ayan guys, sama sila Eko dito. Sibugan na oh. Tara, sibog pare. Sibog na. So ayan guys, kain na namin dito. So ayan guys, tapos na kami kumain dito sa Rudy Jing. So uwian naman na. Alam nyo na yan, pag-uwian na. Bye-bye na tayo. Aray ko, sports bike pa mo. Ay ko, basa. Oops. So yun. Ingat dyan, ingat. So ayan guys, uwian na. Tapos na kami kumain dito sa road. Breakfast ride lang naman. Pagod ako. So ayan guys, uwian naman na. Dito ko natatapusin syempre yung vlog ko. Tomorrow vlog nga pala guys. I'm out na guys. See you next vlog. Bye bye. Shish.